What's up mga kalyabe? So ito ngayon guys no, meron tayong gagawin na Corolla Altis 2003 model. Ang problema daw nito, nagpapalit ng baterya si customer. Tapos one day after mapalitan ng baterya, ayaw na daw umandar. So yun nga, pinuntahan natin dito. Testing natin, ayaw talaga niya kung makikita niyo sa video. May power naman, syempre bago baterya. So may hinala na tayo kung ano ang posibleng problema. So pop natin yung hood. I-check natin una dyan. Syempre yung linya, ayan, check natin linya, check natin relay, check natin fuse. Yan. Pero syempre dahil nga na-check na natin yung linya, next natin i-check yung starter. So paano nga ba isang madaling paraan ng pag-check kung buhay ba yung starter o patay na? So yan, so, pinakita ko sa video. Kumuha lang ako ng tools, pinukpok ko lang yung starter. Pinukpok ko lang na siya ng pinukpok kasi may carbon brush yan sa loob. Tsaka yung armature niya, syempre nagdudumi yun. So nagkakaroon ng interruption ng distribution ng kuryente. Ayan, pinukpok ko lang. Kung makikita nyo sa video, umandar na. Ayan, umandar na. So syempre dahil nga natukoy na natin kung ano problema, yung starter naman repairable naman yan eh, pwede namang i-repair. So may mga options naman tayo, pwedeng i-repair, pwedeng palitan, depende kung ano mapagkasunduan ninyo ng customer. Pero ako kasi mas prefer ko na palitan na lang, since 2003 pa yung sasakyan at base sa customer hindi pa daw napapalitan. And nung i-check nga natin yung starter niya na luma ay original pa. Pero doubt ako kung napalitan na ba o hindi pa kasi sobrang tagal nun. Pero kasi original pa yan. Yan. So that moment na binabaklas natin, nung natukoy na nga natin yung problema, pinabili ko na si customer yan. So ayan, nakita ninyo, pinapalitan na natin ng bago. Yan. Ganyan lang naman kasimple. So sa mga car owner, sa mga mahilig mag-DIY, pwede nyo yan gawin. Kapag ayaw umandar ng sasakyan, yung lalo na yung mga click sound lang. Iba kasi yung tunog pag low-bat ang baterya. May redondo yun eh. Kahit low-bat ang baterya, re-redondo siyang bahagya. Huwag lang yung sobrang patay na baterya ha. Yan kasi talagang wala kang mararamdamang redondo dyan. Click sound lang. So yun, after nating ma-install ng starter, tetestingin natin yan syempre. Yung starter naman may 2 bolt lang yan eh. Madali lang yan tanggalin. Magbabaklas lang kayo ng ano dyan, ng shroud nung fan, radiator fan, kasi nakaharang yun eh. Pero madali lang yun, 2 Gs lang yung tatanggalin ninyo, 2 10mm na sa bolt. So yun, ayos na guys. Thank you mga kalyabe.